Sana'y pakinggan mo ang awitin kong ito, na handa akong magbago para lamang sa iyo. Lahat ay aking gagawin, huwag ka lang mawalay sa'kin, at ang puso't isip ko sana'y iyo rin. Ayo, may bulitan. Ayo, kasi mami, Naida. Alas 11 mga itong polisi naman. Ang kolektor manggod nag-take leave kaya nanganak ng asawa. Kami sugo din mo kuliktan na bayro ng business. Bayro ng business? 3 months daw to, ma'am. Wala ma, isa ka simana, isa ka bulan man akong bayran. Pero ay naga-video lang ni Ma'am Hakay para patunay lang na abot mi diri kay sugo ra magud mi. Oh. Pero ikaw si Ma'am Sinaida, ma'am? Oh. 30. Atong pita 5 ang kung kuan. Anya kuan, ma'am? Na kay plate number sa imong motor? Wala pa man. Wala pa. Namang gyud ipadala sa amo ang plate number. Tanawon na to, ma'am, kung imuha jud ni kay na nami pangalan. Dali, ma'am. Tanawon na to diri kung imuha ba jud ning ano. Wan, bay-bay na mo display. Wala oy. Kenapa ka sa view? Tamas. Kenapa ka sa view? Mas, ay, sa view. Dali, ma'am, tanawon na to kuan ning Antang, ang ka, yun. Kakaam, ganang plate number. plate number, ma'am, na diri. Ay, tang-tang. Ay, Dali, yo. ma'am. Itsog din na. Dali, ma'am. Happy birthday! Joke lang to, Jasmine, mama. Dali ka, ma'am. Birthday din mo, ma'am. Dali ka, ma'am. Salamat aking nagayakan. Wala, Jasmine. Dili din nga mayroon nun. Dali ka, ma'am. Na kay idea, asa ni Gikan? Kabalo ka, asa ni Gikan? Wala. Wala. Iyong pag-aruga, ngayong talang natananap na. Ma'am, na ay message. Ano padalaanin ay message, ha? Ngayon ang dapat mag-alap Ay message, ma'am, ang nagpadala sa inyo, ha? Na kay idea, wala. Wala. Mahal naming ina, bago ko po simulan ang aming mensahe para sa iyo, mamang nais ko po nang batiin ka namin ng isang napakagandang karawan. Naway bigyan ka panigan ng panghabang buhay at lakas ng pangangatawan. Sana mag-ingat ka palagi, mamang. Palagi huwag mong kalimutan kumain sa tamang oras. Mamang, alam ko pong maraming beses na kaarawan mo na malayo kami sa iyo at marami ding beses na kaarawan mo na di ka namin nakasama. Pero mang, nais ko pong iparating sa iyo na kahit gaano man kami kalayo sa inyo ay di kami makakalimot sa bawat oras. Dahil mahal na mahal ka po namin, Mama. Alam ko po na di sapat ang salamat sa iyong paghihirap at sakripisyo sa amin para kami mabuhay sa mundong ito.
Sana mang sa pamamagitan ng aming munting sorpresa at regalo, ay mapasaya ka namin ngayong kaarawan mo. Mahal na mahal ka namin, ma'am. At palagi mo sanang tatandaan na kung may isang pagkakataon man na bibigyan pa kami ulit, na pumili ng isang ina, ay ikaw pa rin po ang pipiliin namin. Dahil para sa amin, kayo ang pinakamagandang regalo sa amin ng Diyos. Hangad namin lagi ang kaligtasan mo dyan. Muli, bumabati na kami ng mga apo mo ng isang napakaganda at napakaligayang kaarawan. Enjoy your birthday, Mang, and God bless you. Nagmamahal, Gina, Millie, Jansen, and Alexis. Anak ni mo, ma'am. O mga apo. Anak. Ikan sa Davao City. Ma'am, na nagatanaw si Ma'am Gina o ang iyang pamilya o sa imong message. Akong message sana ma kuan. Nakaulit sila. Sa iyang maingon sa iya ha, ma'am. About sa iyang mga gipadala. Salamat sa ilang mga padala. Wala man ko kabaluog ing ani nga kuan na sila regalo sa ako ah. Salamat ma'am. 10,000 na iyang gipadala, ma'am. Ate, meron direct na din. Ay, nagtutoy ganun. Kira yung mga pero. Tahan ako si ma'am. Oh, happy birthday. Mag-blow si ma'am. Oh, candle. Mag-wish, ma'am. Tapos mag-blow. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Nawa'y tuwing birthday mo, ikaw ay... Yay! Happy birthday! Mama, birthday din ako. Mahal, sana'y pakinggan mo ang awitin kong ito, na handa akong magbago para lamang sa iyo. Lahat ay aking gagawin, huwag ka lang mawalay sa'kin, at ang puso't isip ko sana'y iyo ring ang